Napangiti na lamang si Derek na makita ang reaksyon ni Heidi. Ang buong akala siguro ng babae hahalikan niya ito kaya't napapikit pa. Agad lang itong nagdilat ng mata na marinig ang kanyang sinabi. Agad naman sa nitong binara na magbayad na ng kinain nila pero batid niyang umasa itong hahalikan niya ito. Gustohin hinbang ang kilay ng mapapula at maninipis na labi nito hindi na lamang ginawa. Nang matapos siya magbayad ng kinain nila wala silang imikan na bumalik sa sasakyan nila. Hapo na yon kahit kailangan nilang makarating pa sa pupuntahan nila. Pabadilim na ng ganap na marating ang bagyo. Kasabay ng kapapadilim na kapaligiran ay ang mga alaala na nanariwa sa isipan ni Heidi. Desisyete siya nang una tuloy siyang nakatuntong ng bagyo. Kasama pa noon ang buo niyang pamilya. Sa pagbaling sa mga mata sa labas ng bintana, nalala ang lugar kusan kasama nila ang kanyang mga magulang at ang kapatid na si Hannah. Hindi niya napigilan ang pagbalo ng luha sa kanya mga mata. Masayang masaya siya noon dahil rin graduation gift ng kanya mga magulang sa kanya sa pagtatapos niya ng high school. Pero hindi inaasahan na sa maling pagtungtong sa lugar na yon, wala nang masayang pamilya na kasama. Wala na sila. Natigilan si Derek na makita ang buhos ang luha sa mukha ni Heidi. Napatigal tuloy siya. Are you alright? Nagaan na lang tanong sa kasamang babae. Tumangon lamang si Heidi bilang tugon. Is there something wrong? Muling tanong ni Derek. Hindi siya manhid para hindi maramdaman na malungkot ito. May naalala kaya sa lugar na kinalagyan nila o may naramdaman bang hindi maganda ito? May masakit ba sa'yo? Kailangan mo ba ng toilet? Sunod-sunod pang tanong ito. Muling umiling ang babae at bumaling sa labas sa mga mata. Hinawakan niya ang kamay nito pang ipaalang lang doon. Nandoon siya at handa siya makinig. Ano man ang problema nito? Nakita niya ginalaw nito ang binti nito kasunod ng tila, pigil na pagdaing. Doon muling naalala ang may bahid na dugong bandage nito. Ano nangyari sa binti mo? Wala sa sariling na itanong kay Heidi. Ha? Tura ni Heidi sa kabiglaanan. Hindi niya alam na nakita ng lalaki ang kanyang sugat. Huwag ka nang mag-deny. I saw it. Alam kong alam mo na hindi ka talaga nagpunta sa kapatid mo. San ka talaga nang Tila nang uusig na tanong na ni Derek kay Heidi. Biglang umilap ang mga mata ni Heidi. Ah, uh, eh, sa Mindoro. ani at wala na siyang maisip na idadahilan pa. Tama nga ang sapantahan niya na nagpunta sa Mindoro ito. Ngunit sino o ano ang ginawa nito sa Mindoro? At bakit may sugat to sa kanyang binte? Ano naman ginawa mo sa Mindoro ng dalawang araw? Sunod na tanong nito. Labas na siya sa personal nitong buhay pero masyado siyang concern dito. May pagtatakang bumaling si Heidi rito. Why do you need to know? Boyfriend ba kita? Sabad ni Heidi na kinabiglaman ni Derek. Hindi tuloy malaman ng una kung paano babawiin ang sinabi rito. Hindi, pero... Putol na tulad ni Derek na hindi malaman kung paano sasagutin ang pambabarang iyon ni Heidi. Do I need na maging boyfriend mo para maging concerned sa'yo? Maang naman nabawin ni Derek. Eh, hindi naman. Mabilis at nauutal namang bawi ni Heidi. Sa bagay, amo nga kita. Aniya sa isipan niya sa sarili ng marinig ang sinabi ng boss. Malapit na. Dagdag na pa ni Derek. Nakita niya ang panalaki ng bilogang mata ni Heidi, tsaka siya humagalpak ng tawa. Malapit ng ano? Gagad ni Heidi sa boss na nakangisi. Maging boyfriend mo. Gilala sa walang gatol na ni Derek nang mapaubo-ubo si Heidi sa kanyang narinig. Joke! Malakas na bawi ni Derek na makitang nabanas ang mukha ni Heidi. Halos gustong umbagay ni Heidi ang lalaking hindi maampat sa katatawa na biglang mapatigil to dahil bigla siyang napautot ng malakas na pumutol naman sa pagtawa nito. Hi, Kalerki! Ang dami ko kasing nakain eh. Kailangan ko niyatang magbawas. Maktol sa sarili kasunod ng dalangin na sana hindi mabahong utot niya dahil nakakahiya yun. Buti na lang walang amoy. We better go. I think I need a bathroom. Aniya sa katabi upang ipagpatuloy nito ang pagmamaneho. Nakita pa niyang napapangiti ito habang tumalima sa kanyang sinabi. 30 minutos, ganap sila nakarating sa rest house nito. May kalayuan din konti yon sa proper. Pagkababa sa sasakyan, agad siyang napayakap sa sarili dahil bumungad ang malamig na temperatura ng bagyo. Agad na sinilumong sila ng kambal na si Norshel at Rachel. Hello kuya, ati Heidi. Masiglang bati ng mga ito. Mabilis siyang inakay ng mga to samantalang kinuha naman ni Derek ang kanilang mga gamit sa trunk ng sasakyan nito. Mukhang pinaghandaan nga nitong paghihina nito sa kanya sa bagyo. Namiss kita ate. Sayang dapat dinalanin niyong mga bata. Anya pa na mga ito. May pasok pa si Jove. Tugon naman sa mga ito na totoo naman. Mamimiss niya rin ang mga bata lalo pat hindi alam kung hanggang kailan sila sa lugar na yon. Namakita ang papasok sa si Derek bitbit -bit ang bag ay pinanhik yon sa kilawang palapag ng bahay. Lahat sila nakasunod ng tingin dito at saka sila nagtinginan. Ate ha, umamin ka. May crush ka kay kuya, no? Tukso sa kanya ni Rochelle. Ha? Wala ah? Mabilis niyang kaila sa mga ito. Nakunwari pa ay kumunot pa ang niya. We, wala daw eh. Kung makatingin ka sa kanya para nagtutwinkle ang mga mata mo. Giit pa rin ni Rochelle sa kanya. Tahimik lang naman si Rachel na nangingiti sa kabilang sofa. Hay nako ate, alam ko na yung ganyang tingin. Ito ate ha, yang si Rachel? Putol na kwento ni Rochelle nang umangal si Rachel. Roche, wag mo nang ituloy. My God, past is past, nakakahiya. Bulalas nito. Napabungis-ngis naman ang tawa si Rochelle sa nakitang reaksyon ng kakambal. Magaanan doob sa kambal dahil kaedad naman ito ang kapatid na si Hannah. Mas lalo tuloy siyang napuno ng kuryosidad sa dapat ikukwento ni Rochelle. What is it? Ngiti niyang turan upang malaman nito na interesado siya sa sinasabi nito. Nakitang tuwingin muna si Rochelle sa kakambal nito. Okay, fine. Ako na magkukwento dahil baka dagdagan mo na naman. Tila napipilit ang wika pa ni Rachel. I was 14. No magkakrush ako kay Kuya Derek, alam mo na, yung tipong attracted na attracted ka, yung kahit saan mo ito lang tingin mo, mukha niya nakikita mo. I really admire him dahil nakikita ko sa kanya yung ideal man ko. Mahabang wika ni Rachel. Napatitig siya sa babaeng nagsasalita. She's pretty. Hindi malayong magustuhan din naman siya ng lalaki. For three years, tinago ko yung damdamin ko yun hanggang dumating sa buhay niya sa si Rebecca. Drove's mom. Tila na yanig ako noon kahit naisipan kong akitin siya. mag 18 na ako that time. Muling napatigil to at lumingon sa kakambal na baka sa mukhang namumula sa pagpipigil ng tawa. Sa patutunguhan ng kwento ng kakambal nito, pumasok ako sa kwarto niya habang nandun siya. Hinubad ko ang damit ko at lumapit ako sa kanya habang nakahiga ito sa kama. Nahihiyang kwento nito. Mukhang nakuha naman ni Rachel ang buong atensyon niya sa kanyang kwento. Naparunok si Heidi sa huling sinabi ni Rachel. Biglang tumahip ang dibdib dahil sa sinasabi ng katabi. Lumapit ako sa kanya. Wala akong saplot maliban sa brat panty ko. Pagkalapit ko, takma ko siyang halikan. Sinabi nitong, magdamit daw ako kasi baka daw ako kabagin. Saad nito na noon, kumagalpak na sa tawa si Rochelle sa huling sinabi ng kakambal nito. Maging siya may napatawanin sa huling sinabi ni Rachel. At lihim na natuwa dahil ibig sabihin nun, hindi nag advantage ang lalaki dito. Doon, mas lalong napatunay na hindi nga kayang gawin ng lalaki nagahasain o patayan ng kapatid niya. O di ba? Diba? Epic fail ang ginawa kong pangaakit. Ay naku! Tila naiinis na turan na ni Rachel. Sabi na kasi ni kuya na parang kapatid lang turing sa atin eh. Sige ka pa rin. Halos siya nang nagpalaki sa ating dalawa kaya kahit mag-ubad ka pa, wa epic. Siya kaya nagpapalit ang diaper mo noon. Natatawa pa rin tura ni Rachel sa kakambal na asar na asar. Maya may ay lumamlam ang mga mata ni Rachel hanggang sa bumagsak na ang mga luha doon. Bigla namang natigilan ang kambal nito sa katatawa. Alam mo ba ate kung bakit kami naririto? Tinatago nila kami. Muling usal ni Rachel. Mukhang maging ang tawa ng tawa na si Rochelle napatungo na rin. Anong misteryong meron ng kambal? Aniya sa isipan. Bakit kayo tinatago? Gagad na usisa niya. Di nalingad sa amin ang dahilan kung ba't nawalang ang aming mga magulang. Mula noon, tila hindi ito mahimik ang buhay na mag-ama. Ani What do you mean? Ania? May ilang armadong kalalakihan ang patuloy na nagmamatsag sa kanila. Minsan natatanawan ko sila na tila ba tinitingnan ko sino at ano ang ginagawa ng bawat isa sa loob ng manso ng mga Villarreal. Dagdag naman ni Rochelle. Masyado siyang naagaw sa sinasabi ng kambal. Maaring hindi ito pumatay sa kapatid, ngunit mukhang may malaking lihim siyang malalaman sa katauhan ng mga Villarreal. Talaga? Tila ba nabigla siya sa mga nalaman buhat dito? Sinasabi ko na nga ba? May lihim ka pa rin tinatago, Mayor Frederick Villarreal. Ano niya sa isip? Oo. sa na na Rochelle na tila tumapang na rin ang mukha. Isang malaking sindikato. Putol na tura nito na mapalingon to sa itas ng hagdan at nakita roon ang lalaki. Hindi tuloy nito na ituloy ang sinasabi dahil bigla ito natigilan, lalo na nang patungo sa direksyon nila ang lalaki. Magpahinga na kayo, di ba may duty pa kayo bukas? Ano ito sa kambal. Parehong nurse sa mga ito na nagtatrabaho sa isang ospital sa lungsod na yon. Ah, okay po kuya, anyways, kumain na po ba kayo? Hirit na tanong ni Rachel sa lalaki. Oo, sige na, magpahinga na kayo. Tugo naman ni Derek sa mga ito. Wala na siyang nagawa na makitang papanhik ng dalawa sa hagdan. Nakasalud pa ang mga mata niya sa mga ito nang timingan ang mga ito ang nasa itas na ng hagdan sa kasomenyas na may kapilahan. Nanonod ang mga ito sa kanila ng nalaki, kaya kasomenyas din siya sa mga ito na bigla namang kinalingon ni Derek sa kinaroonan ng dalawa tsaka bumaling sa kanya dahil doon nagmamadaling umalis ang mga kambal kasunod ng hagikik ng mga ito. What's that for? Biglang narinig na tanong ni Derek sa kanya. Nothing? For girls only? Aniya sa lalaki. Mukhang naghihinala tong siyang pinag-uusapan nila. You better rest also. Alam kong pagod ka. The guest room is ready. Anito sa kanya. Naglakad ito papasok sa isang pintuan. Hindi niya alam kung kusina ba yon o anuman. Wala na siyang nagawa kundi pumanhik na rin sa itaas at tanapin ang kwartong tinutukoy ng lalaki. Lalaking to, alam ko ba ang guestroom na sinasabi niya? Turan sa isipan. Apat ang kwarto doon. Halata ang kwarto ng mga kambal dahil may sticker sa pintuan ng mga ito. Ang magkatapat na kwarto ay maaaring guestroom at ang kwarto ng lalaki. Pinihit ang pintuan at tumambad ang isang king-size na kama at mga gamit ng lalaki kaya agad na nahinuha na sulid yun ng lalaki. Isasara na sana niya ang pintuan ng maagaw ng pansin niya ang malaking portrait na mag-anak kasama ng dalawang magkawangis na babae at hawak pa ni Derek ang isang sanggol na hinuha niya, siyam awesome o sampung buwan ito. Napuno ng kuryosidad ang kanyang isipan sa nakitang larawan. Agad na nakilala ang dalawang babaeng nakawangis, si na Rochelle at Rachel Leon, at ang gumugulo sa isipan kung sinong sanggol na hawak ni Derek. At mas nalo pa siyang naagaw noon na makitang suot na hikaw ng ginang na nasa larawan. Kawangis yon ang pendant ng kwintas sila ng kapatid na si Hannah. Don't tell me hanggang ngayon pinaghihinalaan mo ko. Barito nung tinig buhat sa kanyang likuran. Anak ng toko ha? Palahaw ni Heidi sa kabiglaanan. Ano ka ba? Bakit ka ba nang gugulat? Bigwas niya kay Derek. Mabilis tinulak na nalaki ang pintuan at inila siya papasok ng silid nito. Saglit! Awat dito sa biglaang ang paghila nito sa kanya. Feel free para maghalughog o maghanap ng ebidensya kung masama nga akong tao. Anito nang bitawan siya nito. Napalunok siya sa sinabi nito. Hindi naman ako. Putol na saan nang muling magsalita ito. I know na hanggang ngayon hindi ka rin iniwala. I am giving you time to seek evidence. Ano nakapumulsa pa habang nakatingin kung ano ba ang gagawin niya? Hindi naman ganon. Nagkamari lang ako. Hindi ko kasi alam kung nasa ng guest room. Katwiran niya sa lalaki. I doubt it. Anito na hinawakan pa siya sa magkabila ang braso niya na nakatitig sa kanyang mga mata. Bumilis ang pagtahip ng dibdib sa klase ng tingin na ipinampukong ito sa kanya. Ah, uh, curious nang ako kung sino apuhap pa ni Heidi nang sasabihin. Di maituloy-tuloy dahil nakukontra siya sa tingin nito sa kanya. Kung sinong alin? Matiem na sa bad nito. Kung sino yung sanggol na hawak mo? Aniya sabay-baling ang mukha sa portrait na nakasabit. Ibubuka na sana ni Derek ang bibig upang sagutin si Heidi. Nang biglang gulantangin sila na isang malakas na pagtama ng kuonong bagay sa portrait na tinitingnan dahilan para mabasag ang salamin nito. Mabilis na kinabig ni Derek ang babae, payakap dito nang marinig ang tila pagbato sa bintana niya na tumagos hanggang sa portrait na tinitingnan. Matapos noon nagtinginan sila kaya't nahihiyang kumala sa isa't isa. Mabilis tinungo ni Heidi ang basag na bintana at tatanaw mula roon ang papalayong bulto ng isang lalaki. Akbang hahabulin niyang anino nang maagap siyang pigilan ni Derek. Don't! Mabilis pang agap ni Derek sa kanya na makitang tutunguhin niya ang kadagdog nitong veranda upang habulin ang lalaki. Natauhan naman sa agad sa gagawin sanang paghabol sa lalaki, ng pagbato sa kanila. Mayamay nakita niyang lumapit sa Derek sa portrait at pinulot sa baba nito ang batong may kalakip na mensahe. We're watching you. Basa nito sa nakasulat sa papel. Mga takot at katok buhat sa pintuan ng pumukaw sa kanila. Kuya, ate, nandyan ba kayo? Tinig ng kambal na may pag-aalala. Maaaring narinig na mga ito ang pamamato sa kanila. We're okay. Bumalik na kayo sa pagdulog? Tila kalmadong sagot naman ni Derek sa mga ito. Doon mo ring sumingit ang mga sinabi ng kambal sa kanya kanina. May kinalaman ba ang lalaki sa sindikadong minanggit ng kambal? Kung ano-ano ang samot saring isipin na pumapasok sa kanyang isipan. Nakita niyang tila ng hihinang napaupo sa gilid ng kama si Derek habang hawak ang papel na may mensahe. Pinagsalikop nito ang magkabilang palad sa ulo na tila ba kay bigat para dito ng mensahe. Nanlulumong mukha nito hanggang kumistap ang buti ng luha maladoon, doon. Nabahala siya doon niya lang nakita ang lumuluhang lalaki. Alumpihit siyang lumapit dito at itilintay ang palad sa balikat nito. Hindi ito lumingon sa kanya, bagkos, sinapo na magkabila ang palad ang mukha nito. Hindi nila kami titigilan hanggat hindi kami napapatay. Mahinang tinig nito. Muli ito mahip ang dibdib. Tila may malaking lihim ang mga ito na may malaking banta sa seguridad ng mga ito. Sino sila? Wala sa sariling sambit ni Heidi. Doon, bumaling sa kanya na kayo kong lalaki. Nananan siya ang tingin kung dapat pa siyang pagkatiwalaan o hindi sa lihim nito. Muli itong yumuko, tsaka muling nagsalita. Isang malaking sindikato ang nais buwagay ng aking ama at mga kaibigan nito. Sindikato ng droga at mga smuggle guns and drugs. Namatay na ang dalawang kaibigan ni Papa at siya na lang natitira. Natatakot akong darating ang araw na mawala rin siya dahil hanggang ngayon, hindi pa rin nabubuwag ang sindikatong yon. Napakatagal na panahon na. Mahabang litanya nito. Tuluyan sang kinabahan para sa kaligtasan ng lalaki. Muling pinisel ang balikat nito para ipadama. Nararoon namang siya. You better rest. Mayamaya iwi -maya ka na nito. Simple ngiti ang binigay sa malamlam na mukha ng lalaki at saka nagpaalam dito. Napuno rin ang alalahanin ng kanyang isipan kung sino ang nasa likod ng sindikato na sinasabi nito. Pagpasok ng silid, agad nang nilabas ang earpiece niya at pinasak iyon sa tenga. Hello! Agad nabungad ng isang tinig. Hello, Winona? Alanganing saad niya. My God, Heidi, where are you? Naka ilang beses kitang kinokontak, nasan ka ba? Tila may ine sa tinig nito. Ah, uh, um, dinala kasi ako ni... Putol na wika nang sumabad si Winona. Don't tell me dinala ka ni Derek sa isla. Panguhulan nito gaya ng ginawa ni Stone Man kay Alexis. No! Gagad namang sagot niya. Dito lang sa Bagyo. Bakit? Anong balita? Sunod-sunod pang tanong niya. Sandy is missing. Kailangan ka namin dito. Tura nito. Anyways, kailangan mong pumunta rito. I guess, Takas mission is something linked to Villarreal. ba diba, Villarreal si Derek at ama niya si Teodoro Villarreal? Maang na-informa ni Winona sa kanya ting tuloy ang kanyang suspetsa na may kaugnayan ng bagong miyembro nila at ni Derek. Hindi lang matukoy kung ano yon. Mas lalo siya naging interesado na makilala ang bagong miyembro ng grupo nila. Kailangan niyang makakuha na ilang detalye tungkol sa mag-ama. May nalaman ako sa kanila. Saad naman niya sa kasamahan. So, siya ba ang liable sa pagkamatay ng iyong kapatid? Mabilis itong turan. No, I guess hindi siya but it's something about drug syndicate. Turan niya. OMG, you must talk Taka regarding that. For now, we're locating Sandy. Sa pantahan namin kinuha to ni Samuel. Gagad pa nito sa posibleng kinaroroonan ng kasamahan nila. Samuel Del Monte? Di ba siya ang hawak ni Sandy? I mean, yung case niya. Tugon dito. Yes, at mukhang alam na ng Herodes na under surveillance ito. Maaring nahuli niya si Sandy. We need to hear if ever mahanap namin siya. Seryosong saad nito at saka nawala sa linya. Sa dami na nangyari sa maghapong yon hindi tuloy siya dalawin ng antok kahit madaling araw na. Naka-cotton sleeveless top at cotton short lang siya, habang titig na titig pa rin sa kisame ng may maulinigan siya. Agad na napalingon sa oras ang nasa side table. Alas dos na madaling araw na yon kahit masyadong nabuhay ang dugo niya. Muli narinig ang naulinigang tinig. Mabilis siyang bumalikwa sa gaanya tinungo kung ganing ang tinig. Pagkatapat sa pinto ni Derek, narinig niya ang tinig nito. Biglang sinilaki siya ng kaba at mabilis bumalik ng silid at kinuha ang revolver niya. No, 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 please. Hintakot at tinig ni Derek ang naririnig niya sa may pintuan na tila ba may kaaway ito. Maingat na ang siradura ngunit tumambad sa kanya ang malamig at madalim nitong kwarto. Malam lamang ilaw galing sa lampshade sa isang gilid ng tumatanglaw sa lalaki nakiga sa kamar panay ang baling ng ulo. Tila ba binabangungot? Malamig ang silid nito ngunit halata ang butil ng pawis sa noon nito. Wag! Please maawa kayo! Mga tinig na lumalabas sa bibig nito. No, don't shoot them! Malakas pang tura nito. Mabilis tinago ni Heidi ang revolver niya tsaka tinungo ang lalaki. Lumundo ang kamang kinahiga nito nang umupo siya. Derek! Derek! Tapik niya dito. Alam niyang nananaginip ito ng masama. Hey, wake up! Yugyug niya pa rin sa lalaking binabangungot. No! Mahaba at malakas sa tunan nito na umiiyak na sa bahila sa kanya payakap na mahigpit. Ngunit imbes magising ito sa ginawang pagtapik sa lalaki at nabigla siya ng hilahin siya nito at dahil sa kabiglaanan hindi niya nabalansi ang katawan, napahiga na siya sa tabi nito. Tatayo na siya nang bigla siya nitong yapusin kasunod ng pagdantay ng mga hita nito sa kanyang katawan. Dahilan para matuos siya sa kinahigaan. Napansin niyang di na ito naiyak o nagsasalita. Narinig niya rin ang mabinang paghalik nito habang komportabling nakadantay sa kanya. Hanip? Gawin ba naman akong unan? Aniya sa sarila daltila, komportabling komportable ito. Na nakayakap sa kanya. In fairness, ang bango-bango ng Herodes na to. Ano sa sarili habang kilig na kilig sa pagkakayakap nito. Total tulog naman, sasamantalahin ko na. Natatawa pang turan sa sarili habang pinagsasawa na amoy-amoyin ito. Ang bango-bango naman. Aniya ng mapagtantong, nasa may kilikilihan para siya ng lalaki. I think I'm falling in love with you. Bulong niya sa nakapikit na lalaki, tsaka pumikit na rin. Kinabukasan, nagising si Derek. Tila may sumusunod sa kanyang ilong. Nang una, hindi niya yun pinansan at binaliwala lamang. Ngunit mapangahas ang anumang bagay o sino man na sumusunod sa ilong niya dahilan para mapabahing siya ng malakas. Doon tuluyan siyang nagising at nakita ang daliring gustong sumiksik sa ilong. Otomatikong napakunot na siya na makita sa kanyang pagdilat. Daliri iyon. Daliri ng paa na kanina pang sumusunlot-sunlot sa ilong niya. Kanino bang paang yon? Shit! Sigilaw ng isip niya na maisip na baka si Rachel ito. Ang kinakapatid na matagal nang may gusto sa kanya na minsang nagbalak pa siyang akitin ito. Sa isipin yun, wala siyang ibang naisip kundi ang mabilis tumayo at lumayo bago pa kung sinong makakita sa kanila. Naglaro tuloy sa isipan ng galit na mukha ni Heidi. Maingat siyang tumayo at tinungo ang paanan ng kama kung saan ang ulo nito para makita kung sino nagmamayari ng paang kanina pang nanadya na sumuot sa kanyang matangos na ilong. Pagangat na ng kumot na nakatabing sa mukha nito, bumungad sa kanya ang mahimbing na babaeng natutulog. Walang iba kundi si Heidi. Nabahagya pang nakanganga ang bibig na tila sarap na sarap sa pagkakatulog. Biglang naalimpungatan si Heidi ng maramdaman na tila may nakatunghay sa kanya. Sa kabiglaanan, bigla siyang napaupo na biglang tumama ang noo sa kung saan. Ouch! Daing ni Heidi sabay sa po ng noo. Holy crap! Hiyaw ni Derek sabay hawak sa ilong. Masakit na masakit dahil doon pumalo ang noo na bigla itong tumayo. Hindi nga nakapasok ang daliri ng paan ito. Noon naman itong gustong pumisat sa ilong niya. Holy cow! Palatak naman ni Heidi nang maramdaman ang nagsilid ng sakit sa noon niya. Hawak-hawak pa rin ni Heidi ang noon ng lingonin ang dahilan ng pagkakauntog ng manlaki ang mga mata niya. Malakas ang sigaw niya sabay talakbong sa kumot na tila ba nakakita siya ng multo. Hawak pa rin ni Derek ang ilong na makita ang reaksyon ng babae. Kasabay ng pagsigaw nito at panalaki ng mga bilogang mata. Maging siya na bigla na makita ang sarili. Hubad baro siya tayong boxer shorts ang suot niya at mas lalo pang kinagulat siguro ng babae ay ang nakatayong pagkalalaki. It's normal for them to have morning arousal pero di siguro normal para dito ang makita siya sa ganong ayos. Nagmandaling tinungo ni Derek ang kanyang closet, kumuha ng shorts at sinuot yon bago binalikan ng babae. May pagtataka siya kung bakit nasa kama niya ito. Heidi, I know you're awake. Pwede ka nang lumabas? Aniya sa babaeng nakatalokbong ng kumot. Nakitang gumalawang kumot at lumitaw ang ulo nito mula doon. Bahagyang nangiti na ang babae na makita na nakasot pa rin siya ng shorts. Mind to explain what you are doing in my bed? Maang pang talong ni Derek. Napahagat nabi si Heidi dahil wala siyang naisip na sasabihin. For sure kapag sinabi niyang pinagsasabi nito kagabi ay hindi rin naman to maniniwala. I'm waiting. Dagdag pa nito nung wala siyang masabi. Kasi kagabi narinig kita. Na naginip ka yata eh. So I came to your room. Mukhang masama ang panaginip mo so I decided na ka. Kaya lang imbes magising ka, hinila mo ko. Saad sa totoong nangyari, bagay na mas lalong kinalukot ng mukha ni Derek. Sabi ko nga hindi ka maniniwala. Ano yan sa isipan? As usual, hindi makapaniwala ito sa sinasabi niya. Nagsimula na rin siyang mailang sa sitwasyon nila para tuloy gustong magsisi kung bakit pinuntahan pa ito. Mas tumindi ang ilang na naramdaman na makita, tumiim ang titig nito. Habang siya namay nakakumot pa sa kama nito at nakaupo naman to, malapit na malapit sa kanya. Hindi niya tuloy alam ang gagawin, lalo na nga't palihim na sinilisilip ang suot niya. Buting sleeveless at wala siyang bra tapos cotton shorts. Patay tayo nito. Masisilipan tayo nang wala sa oras eh. Angil ng isipa. Mas lalong hindi niya alam kung paano siya makakalaba sa silid nito. Nagkatitigan sila ng lalaki at iyo walang balak itong umalis sa kinauupuan nito. Binalot ang sarili sa kumot sa kabumaba sa kama. May kakapala ng comforter pero okay na kesa naman makita nito ang nakatayong dunggot ng dibdib. Nakakahiya dito at baka isipin pa nito, nagpunta siya doon para lang akitin to? Natatawa na lamang si Derek sa ginawa ng babae. If he knows, hindi naman kalakihan ang dibdib nito katamtaman lang sa malit nitong katawan. Sasabihin sanang hindi na nito kailan itago dahil malit lang naman ngunit baka mas lalo pang mainis si Heidi sa kanya. Nang mawala ng babae ay nabalik ang tingin sa puting-puting kama na makita ang pulang bakas doon. Otomatikong napakunot noo siya. Pilit inaalala kung may nangyari ba sa kanila ng babae pero wala talaga siyang maalala hanggang maalala ang sinabi ng babae kahapon. For girls only, Usal pa niya at mabilis sa tinanggal ang kobre kama at pinalitan niyon sa pag-aakala na natagusan ng babae. Baka kasi kung hihintayin pa niyang kambalang gumawa noon, baka ko na pang pa isipin ng mga ito. Nakashort at hubad paro pa rin siya. Medyo pinagpawisan siya sa ginawang pag-aayos ng kama. Lahat na kasi pinalitan niya dalula naman silang kasambahay doon. Samantala, pagkapasok naman ni Heidi sa kwarto, agad dumiretso siya sa banyo. Ihing-ihina siya Ngunit ganun na lamang ang gulat na makitang bagas ng dugo. Oh my! May period ako na ko naman, Heidi. Gigil sa sarili na maalala na maaaring bumakas iyon sa kama ng lalaki. Mabilis ang ginawang pag-imis para balikan ito. Nakakahiya masyado rito. Kinilangan niya ang palitan ng kobre nito. Kumatok pa muna siya. Yes? Tinig na narinig buhat doon. Banayad ang ginawang pabihit at sumilap na makita ang abang ng lalaki sa pagpapalit ng punda ng unan. Mas talo pa siyang nahiya, ngunit mas naroon na agaw ang pansin niya mga muscles nito habang pinapagpag ang unan para magpantay. Bagya pa itong pinagpapawisan sa ginagawa nito. Pinag-aaralan niya ang bawat galaw nito habang nakatalikod ang lalaki sa kanya. Hindi niya napigilang humanga sa ganda ng katawan nito. Baka nauman matunaw ako sa mga titig mo niyan. Tinig ni Derek kahit na hindi nakatingin sa kanya. Ha? Bakit? Ice cream ka ba? Bulalas ni Heidi na nangingiti taldi di naman nakatingin ang lalaki. Hindi, pero alam kong nakatidig ka sa akin. Gagad nito. Feeling? Bulong ni Heidi pero sa lakas noon, narinig ni Derek na kinangiti nito. ito. Makikitulog ka na nga lang. Magiiwan ka pa kasi ng marka. Pinalitan ko na at baka makita pa ng kambal ano bang isipin. Marinig pa nito sa kanya na alam na niya ang tinutumbok nito. Sorry, hindi ko kasi alam na dalat na nako eh. Dagdag pa ni Heidi. It's okay. As you see, I'm done. So I guess deserve ko naman ipagluto mo ka ng breakfast? Maagang duty ng kambal kaya't alam kong walang pagkain. Nangingiting tura ni Derek sa babae. Yun lang ba? Sure. Masayang tura ni Heidi. Feeling niya tuloy. Pagsisilbihan niya ang kanyang asawa. Oy, excited! Feeling asawa lang? Tudyo ng isipan na lihim na kinangiti niya. Masiglang bumaba ng hagdan, hinanap ang kusina ni Heidi habang naiwan si Derek na may iimis na muna. Malawak ang kusina at malinis yon. Agad tinungo ang fridge at siniyasat ng laman kung may mailuluto ba siya. Itlog? Check. Ham? Check. Hotdog? Check. Plus bread. Aniya habang iniahanda ang kakailanganin sa almusal nila magana siyang nagluluto na sumisipol-sipol pa. Matapos iprito ang lahat at ililagay naman sa toaster ang bread, nagzarang ng brewed coffee sa coffee machine. Hanggang sa sandaling iyon, hindi may ni Heidi kung bakit tila nag siyang makasama ang boss. Hindi ako po pwedeng mahulog sa kanya. Giit ng isipan. Nang ganap na may handa ang mesa, at tinawag na ang lalaki. Babe? Este, sir, handa na pong alamasal. Sigaw niya sa ikalawang palapag ng bahay. Nilakasan niya talaga ang boses para marinig ng lalaki. Isang nakangising mukha ni Derek ang sumungaw sa kusina matapos tong makaligo. Napangiti siya na marinig ang tinawag ng babae sa kanya. Babe, paulit-ulit yon ang sa isipan. ngising isi ka yata, si Tani Heidi. Alam niya kasing narinig nito ang pagtawag kanina. Nabigla kasi siya. Akalain ba niyang maisisigaw pa lang laman ng isip niya? Nothing. Just for the boys only. Ganting turan sa babae. Boys only? Ikaw lang naman ang lalaki dito eh. Ines niyang turan. And so? Anyways, I like it when you call me babe. Hindi na nito napigilang sabihin sa babae sa tunay na dahilan kung bakit nangingiti siya. Sinasabi ko na nga ba? Nangasar ba siya? Galit na niyang wika sa lalaki na nakangisi pa rin. Nope, I'm serious. Ani Derek at saka tumingin sa kanya. Tila siya matutunaw sa mga titig nito, kaya tinoon na lang niya ang mga mata sa pagkain. Kumain ka na lang, baka gutom lang yan kaya kung ano-ano ang naiisip mo. Ani sa lalaki, tsaka kumagat sa ginawang sandwich. Pareho na silang tahimik habang kumakain na biglang marinig ang sinabi ni Derek. Don't you like to ask me something about your sister? Tinig ito dahilan para mapatigil siya sa panguya Sunod-sunod na ang ginawa ni Heidi nang marinig ang sinabi ni Derek. What do you mean? Maang natugon na hindi magawang titigan to, kahit ramdam niyang nakatitig ito sa kanya.